What's up mga ka-idol? Grabe de diri laagan mga ka-idol oh. Diri sa may Balyangaw oh. Anawa niyo mga ka-idol oh. Nice kayo ang view mga ka-idol. Diri ang mga kuan. Pagang-pagang. Awa mga ka-idol. Nice kay diliguan diri mga ka-idol. Ato si kuan to Idol Jerome tanawa mga ka-idol oh. Walaag na mo diri mga ka-idol diri sa may Balyangaw, sakop sa Misamis Occidental. Nindot liguan dol. Way init. Way init ka mga ka-idol kay landong kay mga ka-idol oh, tanawa mga ka-idol oh. Nice kay ang view mga ka-idol. Mga pagang-pagang lang sa ba. Nas may silawom sa pagang diyan ni mga ka-idol. Mo nang habog diyan mga ka-idol, habog na siya mga ka-idol. Pwede ma-relaxing ayo. Relaxing kuno mga ka-idol, mag-relaxing. Ada mga ka-idol, Idol Jerome may kumpiyansa di idol ha? Relaxing ba? Ha? Relaxing kaya. Relaxing kuno siya yun siya mga ka-idol oh. Awa oh. Diri ni sa may Balyangaw mga ka-idol ha. Sakop sa Misamis Occidental. Medyo nasunas na magkaroon ng tubig mga ka-idol. Mao ning nakasulod na may aning murag langob-langob nila. Mga kaubanam na mo daw chikiting. Mga chikiting na, mga chikiting. Ayos kayo mga ka-idol oh. Basi na mo time na makalaag diri mga ka-idol. Diri na mo dasmag na mo diri mga ka-idol. Ayaw pa kuanda Idol Jerome ha, ayaw pa buhagay ha. Basig magpubuhagay kada kay kapalayo-layo ka. Ayaw in taon Idol Jerome kay kita ray mga ligo. Paglikay in taon ha Idol Jerome, ayaw in taon pa buhagay diha. Okay guys, God bless always. Amping babus.